Napakabango nung patani, kabs at saka yung sili. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, hindi mawawala yung sili natin, pangpagana. Siling Taiwan. Higop muna tayo habang mainit. Kimas ng George. Sausaw natin dito. My favorite, malunggay. Hindi ba? Ito kakabsat, hindi to manghang. Ito yung siling Iloco. Pang pakbet talaga to. Ito na pa. Grabe. Champion. Ay na. Diyos ko po, Rode. Ay, sarap talaga yung mga ganitong ulam kakabsat. Grabe. Patani. Sige. Patani. Tamis. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat.